Hindi na kailangan ako ay tanungin. Hindi na kailangan sa'yo ay bigkasin. Hello mga kapiyok, isang magandang araw sa inyo. Gaya ng ipinangako ko, ang kanta ni Roel Cortez na Sa Mata Makikita ay gagawin ko ng plucking tutorial. So ito na nga yung video. Ngayon may dalawang paraan para i-plucking yung kanta, yung walang kapo at saka yung kapo ay nasa pang-apat na fret. Ang original na chords ng kanta ay galing sa A. Ang chords ng kanta pag walang kapo ay A, B, C sharp minor, E, F sharp minor. Pag gamitin naman natin ang kapo, kailangan natin magkapo sa pang-apat na fret. Ang magiging forma ng ating chords ngayon ay ang A magiging F, ang B magiging G, o G rito, ang E magiging C, ang C sharp minor magiging A minor, at ang F sharp minor magiging D minor. So gagawin natin ang plucking tutorial gamit ang kapo sa pang-apat na fret. Kukunin natin yung melody ng intro dun sa last two lines ng chorus. Pag i-plinaking natin. Ang sequence ng strings sa plucking at ang tablature ay nasa screen para madaling sundan. Ang general na pattern ng plucking ay bass 1-2-3, bass 1-2-3. Kung mapapansin ninyo, alternate ang bass, gaya sa F, bass, strings 1-2-3, then bass, 1-2-3. Ganun din sa G, bass 1-2-3, bass 1-2-3. And the rest of the chords, ganun din ang pattern. Bass 1-2-3, bass 1-2-3. Okay, balik tayo sa intro. F. G. C. A minor. Ngayon, punta naman tayo sa unang verse. Ang verse ay may apat na chords. C, G, D minor, F. Kailangan pa bang ako ay tanungin? Kailangan pa bang sa'yo ay bigkasin?
Ngayon, pagdating sa unang verse, may optional kayong melody na pwedeng gawin. Konting variation lang din sa general plucking na ginagawa natin. Kailangan pa bang ako ay tanungin? Tatan-tan-tan-tan-tan. Kailangan pa bang tatan-tan-tran-tan-tan-tan? Yung melody na ganon sa D minor. Mahal kita at wala nang iba. Masdan mo't makikita sa aking mga mata. Bago pumasok ng second verse galing sa last line ng verse 1, masdan mo't makikita sa aking mga mata. Doon sa last chord ng last line ng verse, chord C, hati sila ng G. Bali, walong bilang kasi ang isang chord. So magiging apat lang ang C, apat ang G, bago papasok ng verse 2. Masdan mo't makikita sa aking mga mata. One, one. Okay, sa chorus naman tayo. Ang chorus ay may apat na chords. F, G, C, at saka A minor. Ang plucking pattern ay the same lang din. Bass 1-2-3, bass 1-2-3. Pagkatapos ng verse, bago pamasok ng chorus, dun sa last line ng verse, masdan mo't makikita sa aking mga mata. Hindi na hindi na kailangan ako ay tanungin. Hindi na kailangan sa'yo ay bigkasin. Sa tuwing matatama ang ating paningin, sa mata makikita ang aking damdamin. Pagdating sa intermission, ang melody ng intermission ay pinaghalong melody ng verse at saka chorus. Yung melody ng unang dalawang line ng intermission ay galing sa unang line ng verse. Yung third line naman ay galing sa third line ng chorus. At saka yung fourth line ay galing sa melody ng fourth line ng verse. Pagkatapos ng intermission ay babalik siya ng isang round para sa chorus, isang round para sa first verse, at saka pagkatapos noon, uulitin ng dalawang beses yung last line para sa exit ng kanta. Masdan mo't makikita sa aking mga mata.
masdan mo't makikita sa aking mga mata. Masdan mo't makikita sa aking mga mata. At yan na nga po yung tutorial ng kanta. Sana nagustuhan mo ninyo. Sa mga bago sa aking channel, please subscribe and click the bell po para notified po kayo sa mga upcoming uploads ko. Maraming salamat po sa inyo.